iniiwasan namin yung doon sa main road dahil masyado pang alikabok. Hindi pa masyadong maayos yung yung road dahil di ba? So, andito na tayo. Tingnan natin yung rin siya. Pero parang mukhang magbablog din siya. Group chat namin. So yun, basically dito nagaganap yung dyan Dyan nagaganap lahat ng dito na nila nilagay yung lahat ng beach activities, yung jet ski, banana boat, helmet dive, parasailing. So nandyan na. Pati, kasi malakas na sa kabila, kaya lumipat na malakas sila dito. Means malakas yung alon. Medyo unruly na yung dagat, yung tubig sa dagat. So, mas best na dito sa ganitong klaseng kakalma na tubig, ginaganap yung mga beach activities. So, every time na magiging maalon sa kabila, doon sa mismong front beach, dito nangyayari yung mga activities. Tama? So, pag doon naman, pagka naman malakas ang alon dito, balik na naman dun sa front beach. Dun sa front beach, ang alam ko, nilagay na nila sa Station 3 at saka Station 1. So, dun na nagaganap yung bilihan ng ticket and all. Pati yung paghihintay ng mga tourists dun sa may shore para dalhin sila dun sa parang kagaya na ganun. Ayun Balsa. Yun yung pinaka parang balsa na yun. Saan ba? Ayun. Yan. So, mamaya bababa tayo dun banda. Doon. Kung saan nagaganap yung bilihan ng ticket. Ticket ba tawag doon? So, yun. Minto lang kami dito para mapakita namin sa inyo yung itsura ng back beach. Again, sorry ulit dun sa mga makakapanood nito na magrereklamo na magalaw. Pasensya na talaga dahil hindi ko pa rin talaga ma-master yung paghawak ng camera na hindi gumagalaw. So, if you have something to share, advice kung anong klaseng, kung how I will handle my phone. Kasi usually, talagang phone lang ang gamit ko sa pagka-capture ng video. So, comment nyo dyan sa baba kung para matulungan nyo ako, maturuan nyo ako kung paano na hindi siya masyadong shaky. So yun, especially magalaw ako, nagsasalita din ako, naglalakad ako, ganun lagi yung capture, pagka-capture ko ng mga videos Ganun din pag nakasakay ako sa motor or sa trike or sa sasakyan. So sobrang galaw din. To try my best para hindi masyadong maggalaw. So yun, bababa muna kami doon. Be right back.
tambay muna tayo dito sa back beach habang hinihintay ko sila. So yun, kwentuhan ulit. Yun nga, yung kagaya ng sinasabi ko sa inyo kanina, nandito yung mga activities. Yan. Yan, galing na to sa mga, itong palace na to. Galing na to sa pag-activity nila. Pero basically, kaya ako nandito dahil sa botohan. So yes, dito ako bumuboto. Segue lang itong pagpasyal. Pagpasyal? Sabi ako naman syal. Tumambay. Mamaya dun tatambay talaga ako dun sa friends ko sa front beach. Doon sila nag-work. Ang work nila ay nag-hair braid. Kaya para dun sa mga sa mga friends out there na gustong napupunta dito sa Boracay. Puntahan niyo si Ate Judy. At saka si Ate Bede. Nasa front beach sila. The mall. Sa may mismong corner ng The mall. So yan. Ito lang. Dito lang kapayak, katahimik yung nagaganap dito. So kung gusto mo mag-chill, okay lang rin dito mag-chill. Marami rin tao daw doon sa may front beach. Pero, di ko pa napupuntahan. Kagabi kami dumating. Mga alas 11. So, gabi na talaga madilim. Tsaka pagod na. Kaya hindi na nagawang mag-ikot. So, kanina, late din kami. Comment nyo nga dyan sa baba. Kung ano yung naging experience nyo nung pumunta kayo dito sa Boracay. Ano yung masayang experience nyo? Masaya or kahit anong gusto nyo share. Comment nyo dyan sa baba. Dyan, sa baba. Wala, kwentuhan lang. Tapos kung ano-ano yung mga activities na ginawa nyo dito. Sa kayo nagstay, yung mga na-meet ba kayong locals, may ginawa ba kayo dito nga kaiba? Aside dun sa mga beach activities na meron sila dito? Or aside sa beach activities, meron ba kayong, like pumunta ba kayo dun sa gateway, sa may mainland, sa may Caticlan? Meron din kasi mga dun may mga river, resort din siya, so baka nakapunta kayo dun. Anything, comment down below. So yun. Balik ako mamaya sa kwentuhan tayo ulit. Sa front beach naman ako mamaya.
tao sa paghihintay ng sunset. So, ito yung most beautiful spot when it comes to sunset. Ayan o, malapit na siya. So, as you can see, ang dami na ng mga tao. Naghihintay rin yung mga yan ng ng paglubog ng araw. So, ayan, yung mga nagpipicture taking sa. So, yun. Ano bang maganda? Maganda ba yung spot dito? So, pupuntahan ko muna yung mga friends ko dito. May pwesto kasi sila dito. Then, balik ako mamaya pag malapit na talagang yung sunset. Pero, yun, paset na nga siya. Paset na nga. Palubog na nga siya. Pero, anong oras na? Oras na, hindi ko na alam. Siguro mga past 5 na. Labas ulit ako mga 6:30. Mga 6 yan na. Naiwan ako. Ayan na, tapos na. Sorry, nawili ako sa pagkakipagpentuhan. Yan na naganap. Hindi ko na inabot. Yun lang. 여기 그만 가. 여기. So, yun. Ganyan lang. Makain na lang muna kami. Naiwan ako ng sunset. Naiwan talaga. So, later na lang, mabalik ako. Early dinner muna kami. Ng aking friends. And my friends is over there. There.